part na lang kumulo yung ating ano, pinapakulo ang tubig. So pwede natin lagyan ng konti. Ay, hindi pa pala. Ano? Okay, lakas natin. Gagamitin ko na rin ito para sa pamprito ng isda kasi marami akong piprito ng isda. Hala, dahil dun sa lulutuin kong masyado ng isda. Pero hindi yun today. Sa isang vlog ko na lang yun. Okay, lagyan natin ng konting chicken bouillon flavor, yung tubig. Konting-konti lang para dun sa gulay. Ayan. Kumukulo na siya. And then, drop lang natin yung napakahaba ng talong natin, so kailangan kong hiwain ito mamaya. So, unahin na natin yung okra. Yun na rin yung ginamit ko. Doon naman dito naman pala sa aking baked bangus ayoko nang gumamit ng ground pepper kasi mas masarap yung whole ano, pepper yung peppercorn saka lang natin siya pukpukin para yung talagang flavor niya nandun kasi dun sa parang walang lasa. So, ganyan lang karami. And then, saka natin siya pupukpukin. Yan akong pangpukpuk dito. Para hindi yun so ganun lang siya tapos yung pinaghalo ko na dito yung kamatis at saka sibuyas and then ito nga yung whole peppercorn kalagyan natin ng asin ay kumulo na may mix na rin yung ano bakit natin ginagyan Thank you.
Malinis naman to. Pinag-aasahan ko naman kanina. So, ito, lagyan na natin ng asin. At saka, konting magic sarap. Ito mamaya kakamayin natin. Mix lang natin ha. Saka natin ilagay dun sa bangus. I-bake natin ito eh. Kaya lang yung bangus natin nabili ko. Nung pinalinis ko dun sa tindahan, minorder yung ating bangus. Ang pangit ng pagkakahiwa, talagang grabe. Galit yata sa paglinis ng isda. Kalaki-laki. Tapos, minorder niya yung bangus natin. O, talagang hiwa hanggang dun sa ano niya. Nawawa yung bangus. Okay, mainit na yung ano natin. Pan. Kuha muna ako ng pang contrapalsik. Ito kung hindi natin ito. Ay, sabay-sabay. Okay. Dito sa bake bangus natin mga kabes, kailangan natin ng pantalo. So, and then what? Ano ko lang? Ihapit ko ito. Hello. ¿Qué pelota? ¿Qué pelota? ¿Qué pelota? ¿Qué pelota? ¿Qué pelota? ¿Qué pelota? ¿Qué pelota?
Kailangan namin mag-glass dito. Kaya munyayit na. Okay. So, hugas muna ako ng kamay. Mag-glass natin. Tapos, tsaka na natin palamanan itong ating bake. Oh, hindi pa even yung pagkakat niya talagang dito sa side eh. Pinawawa yung bawos. So, lagyan na natin siya ng palamang dito. Mahirapan ako magtali niyan mamaya kasi hindi siya even nga. Nailagay na natin lahat yung ating stuffing. And then, at saka natin siya itatali. Napakala ko na lang. Ng ano? Yes. Ito yung matakot sa pagtali ng ano, na mag-worry kung lalabas yung stuffing. Okay lang yan kasi ibabalot pa rin natin ito ng ano, foil. Hindi naman kailangan na mahigpit na mahigpit. Okay lang yan. Dalila.
natin nalagyan ng sili. No? Sarap mm-hmm. Na. Doon na lang sa sawsawa natin lagyan ng sili. Yeah. Okay. Then, ibarot lang natin siya. Wow! Palaki nung ano. Ganit. Pwede natin itong bigyan. Okay. Okay na yan. Isa pa? Okay na yan. Banta maluto. Okay. Saka naman yan. Yeah. Huh? Okay na yan. Hindi ko na-spray yan yung ano. Dali. Dali. Kasi dito ko naman na. Ay, sabi na pwede na. Okay. So, mga kabes, i-preheat na natin yung oven natin. So, lagay natin sa bake na doon, set natin yung heat niya sa 375 Fahrenheit. So, let's start. And then, saka natin ilagay yung bangus natin. At siguro i-bake natin siya ng mga 45 minutes o 30 to 45 minutes lang. So, magantay lang tayo ng konti until ready na yung ating oven. Tak mo na din po. Okay mga kabes, ready na yung oven natin. So, lagay na natin sa middle rack niya. And, antay lang tayo na 45 minutes. That's it. So, mga kabes, eto na yung burong hipon natin. So, finished product. Kain tayo! Mga kabes, kain tayo! Eto, tilapia. Tapos yung gulay. Tapos yung gulay. Hindi na nakasali sa ano. Didi. And then yung niluto nating hipon na buro. Kain tayo! Tapos itong leaves na ito is mustard leaves. Mustard leaves. Mainit pa? Mainit, init pa yun. Pareho lang pala. Pareho lang pala. Hungry. Okra. Sarap ng buro. Nen. Yeah. Buro pa lang, kung ulam na. Ito. Mm-hmm. Yeah. Look. Mmm. Walang misda. Yep. Sobrang mag-microwave. Parang iba yung nabili natin, ano? Mustard leaves. Mapait ito. Wala kasi sila yung mura. Yeah? Yeah. Yung mustard leaves wala. Napait-pait na yun. Magulang. Thank you.
nagkamay na ako talaga kasi mas masarap kumain pag nakakamay pag gusto lang kaya kasi hindi siya marunong magkamay marunong, tamad lang. Malalaki yung tilapia, no? Masarap siya. Yeah. Ready na yung ating baked fish. Tingnan natin kung okay na siya. So, 45 minutes na yung nakalipas. So, i-open ko lang itong foil ng konti. And then, lagyan pa natin ng 15 minutes para sa broil. Kanina bake 375 degrees bake and then another 15 minutes. Yung bake natin 45 minutes pala. Ay, hindi pala siya naka-sentro. Ayan, sorry. So, ayan na siya. Well, sabi ko nga kanina, i-broil pa natin siya ng mga 15 minutes. Pero kailangan natin ilagay sa top rack. Yan. And then, i-set natin sa broil. Palitan natin ng cooking mode niya. So, ayan, baking. Ngayon, ilagay natin sa top muna natin. Then, cooking mode. Broil. Then start. So, mga 15 minutes lang yun. Okay? Yes. Check natin yung ano, 10 minutes na yung ano, oven natin na binibake ng bangos. Kasi naamoy ko na eh. So, hindi pala abot ng 15 minutes. So, pwede na. Look at that. Ayan. So, ayan na yung itsura niya. Pwede na yan. Turn off na natin. Ako muna yung oven. Thank you ulit sa panonood. Till next time. Okay. Bye mga kabes. Later.